Galera. Galera Cardona also. Ang pumili po dito, si Commissioner Ma'am Concheta Galera. Silang dalawa po ang pumili dito sa political fight na to. Also with the committee tables, Mr. Alexander Dumananta. Political fight! Yung cash prize po, ito po ay galing sa puso. Palakpakan po natin. Madam Conchita, galing na. Yung cash prize, buong political fight, galing po sa kanya. Our first political fight! Nakaputi siya. Walang iba. Si Joshua Uti! Walang pwede siya. At for second political fight, bumalik ka dito, Mr. Clarence Mendes! For the third political fight from Barangay Talos Patang. Wala po ang Barangay Talos Patang dito. Pero para sa lahat, babanggitin ko po yung pangalan para alam nyo. Mr. Ashley Chua of jersey number 7. Also the fourth political fight, wala rin po siya dito. From Barangay Tumor, on jersey number 7, Mr. Vincent Pinluan. At para sa panglima na political fight natin, ito yung pinakamataas talaga. Ito yung sinusubo na lang sa ring. Walang iba, Mr. John Paul Kalimlin! Palagpakan natin! At award medal and cash prize, the Commissioner of First Areno LDC, Mr. Orlando Areno, also with Madam Conchita Galera, also with Mr. Chris Hines, ang head ng referee natin, Mr. Chris Hines, Chris Raymond Hines, palakpakan po natin, kasama po kayo, and also with Mr. Reniboy Quivado. Kayong dalawa po ang co-chairman for the sports. Lapit po kayo para sa pag-award ng ating political fight, Mr. Chris Raymond and Mr. Reniboy Quivado for the Mr. Chris Raymond and Mr. Reniboy, please. Si kayo Iman Award naman. Tulungan mo yung Clarence! Kayo, tulungan mo yung Clarence! Pre, tulungan mo yung Clarence! Okay lang. Asan yung isa? Okay.
Okay, picture asa lang taga-picture natin. Okay, picture na nyo. Coach nyo. Ito po yung coach din noong December na nagpaliga ang Western Yan Organization. Siya din po ang nagpa-champion ng GP Laurel Poblacion. Kaya palakpakan natin, Mr. Ronald Dong Soriano. Laki pala yung cash prize ng MVP ha. Ay ko lang alam. Our MVP of first LDC Basketball League. Our finals MVP. Mr. John Paul Calingling Johnson, number 5, our MVP of 2023 first LDC Arena Basketball League. Papicture mo kayo, picturean mo kayo. Bigay para sa ating cash prize, bigay po yan